Hi everyone! First time ko mag-share ng tutorial about After Effects. Basic tutorial lang siya. And then, first time kong mag-share dun sa grupo ng Tagahop Channel ng Western Visayas Conference. I'm happy to share my knowledge. And I categorize the tutorial for nine section from introduction and effects, animation, keyframes, again, and transparency, motion tracking, time remapping, 3D integration, titles and rendering. So yun lang yung na-discuss namin kanina, hanggang ano lang yun, hanggang animation pa lang. So meron pang marami pa. After this three sessions of tutorials, ang goal namin ay makagawa sila ng sarili nilang title blocks, lower text, at ibang graphics na magagamit nila. So, ito, i-share ko sa inyo yung first session tutorial namin. Yun. Ka-share na? Yes po. Kita na? Okay, ito yung After Effects. Kung may meron na bang may background ng After Effects? Ako po, sir, meron. Ako meron na. Ano na lang to, refresher na lang to sa iyo. Sir, ikaw lang isa? Ikaw lang may background ng After Effects? Sige, start na tayo. After Effects. Okay, this is the After Effects. Ito yung mukha ng After Effects. So, ito yung project window. So dito sa project window, dito lahat pupunta yung mga ng mga media files natin, including the composition na pwede nating gawin inside After Effects. So dito tayo mag-i-import ng mga files. So there are a lot of ways to import files. Pwede siya dito sa files, import files, or double click dito sa project window, and then you can select files. Pwede siya pre-shift, select all, or controls, press control individually, gusto nung anong files lang ang i-import nyo, or pwede siya maka-import ng folder. So try natin import yung folder. Yeah, so here is my folder. So dito sa project window, pwede mo siyang i-organize. Kasi tingnan mo yung mga files natin, may pictures or may videos or may audio. So lahat ng files nandito. So pagtingin mo, masyadong magulo. So pwede nating i-organize 'yan. So dito tayo sa ano, right click tayo, create new folder. So for example, videos. So yan, may folder sa tayo for videos. So ang gagawin natin, i-drag natin yung mga videos natin. Example ito, lahat ng videos, drag natin sa videos dito talaga, dito, then drop. So dito na siya sa video, look. So tapos again din natin ang pictures para mas malinis yung program files natin, yung pictures. So ito yung mga pictures. So from project window, ito yung mga files. Pwede din tayong mag-rename ng mga files. Pero yung mga files na na-rename natin, it will not affect doon sa source files natin doon sa Explorer. Dito lang siya nangyayari sa After Effects. And then tingnan natin yung mga options. Kung sakaling right click natin yung mga files dito sa project window, yung magagamit natin dito, interpret footage, merong replace footage. Kung sakaling, yung replace footage,
kung sakaling may project ka doon sa After Effects, sa Premiere, gumagawa ka ng video sa Premiere, tapos ina-update nyo, the same length pa rin, pwede siyang magagamit. So, replace footage, so automatic siya mag-replace dito sa timeline natin. And then, meron din tayo ditong Reveal in Explorer. Sakaling may footage kayo na andito, nakikita nyo dito sa After Effects na gusto nyo gamitin sa ibang project, so mahirapan kang hanapin yon. So, just click this, Reveal in Explorer. So, makikita nyo, copy-paste ka na lang. So, very helpful din siya. And then, so, okay, let's go to composition. Let's make a composition, new composition. Let's go to composition, no composition, new, and then, dito sa new composition window, dito tayo maglagay ng, pwede tayo maglagay ng file name. Lagyan natin ito ng introduction. So, meron siyang mga preset na pwede nang gamitin. Dati, yung hindi pa usong HD, meron siyang SD, widescreen, or naka-square lang siya. Tapos, maraming option siya. No? DV, may 4K na ngayon. May 8K pa. So, depende sa project. Tapos, yung frame rate, pwede mo lang ma-adjust yung frame rate niya. At saka yung duration. Yung duration. For example, you have a project of 20 seconds. So, 20 seconds. And then, click OK. So, makikita natin, nag-a-add siya ng window dito. Ito yung monitor, composition monitor. At yung timeline, nakikita na rin natin dito. So, we will add let's add this clip footage. And then, tingnan mo na. Ito yung After Effects ko. Di na ako makita ang mga buttons. So, pag-hide, paano i-hide itong ano? Mal? Yes. Madali lang. Pag-hide, ano yung mga window ba? Matabunan, magod siya. Yung window from... No, hindi na nila nakikita yan. Sorry lang yan. Ha? Pero, ano ba? Sandali lang, ha? Minimize. Ah, okay. Ito lang. Na-minimize ko na yung mga view. Hindi ko nakita yung toolbox. So, meron tayong time controls. So, dito sa time controls, dito natin ma-adjust kung sakaling i-render natin yung layer natin. So, dati, dito sa time control, pag re-render mo, meron siyang RAM preview dito. Yung mga new versions ngayon, mga CC, at kahit ngayong mga CS, CS1, 2, 3, 4, 5, may RAM preview pa rin, naka-RAM preview pa yon. Kailangan mo i-click yung RAM preview, tapos re-render niya patungo sa RAM, tapos from RAM, i-transfer niya dito sa timeline. Kaya mas mabagal siya. So, swerte kayo ngayon, kasi kahit i-space bar mo, mag-real-time preview na siya. Kasi dati, RAM preview, kailangan mo pag maghintay, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk, tsaka siya mag-real-time preview. So, meron siyang play from, pwede siyang start a train. So, pag space bar mo, mag-start talaga siya sa pinaka-beginning of the clip. Pwede rin current time indicator. Kung saan yung time current indicator mo, example, nandito sa 7 seconds, pag press mo ng space bar, automatic play na siya. So, mas okay ngayong After Effects ngayon kasi wala na siyang RAM preview. Maswerte kayo. So, dapat patience talaga dati yung mga animator kasi kailangan ng time. Mas mabagal. And then, ma-adjust din natin yung frame rate. For example, gawin natin 59 frames per second. Tingnan natin, mas mabilis siya kasi para siyang naka-fast forward. Kasi yung frame rate niya mas mataas. Pag ginawa natin 24 frames para cinematic effects siya, tingnan natin siya. So, cinematic effects. And then, we can adjust the resolution.
kung sakaling mahina yung computer natin, hindi pa siya gano'ng kabilis. So we can adjust, we can make it a third or half resolution or quarter. Pero kung mabilis yung computer niya, yung i-half or full resolution. So yan yung time controls. So dito tayo sa timeline. Dito sa timeline, kita natin yung clip natin until ano lang siya. Diyan lang siya sa 11 seconds. So we can trim the work area. Pwede na siyang yung in bar na to, pwede natin i-drag. Tapos, i-right click natin. We can trim the work area. Mag-adjust siya doon sa siniset natin na time. So, ang work area natin ngayon is, ano naman ito, 10 seconds na based on the clip o footage na ginamit natin. And then, yung tool palette na dito, ito yung mga tools natin. Masking text, 3D rotation. So, andito sa taas. And then, meron din tayong isang key na useful din siya. Ito yung tinatawag na tilde key. Katabi ng number 1 from to the left. Pag i-press nyo siya, tapos kung saan yung nakatutok yung cursor nyo, try natin. So magsusum siya. Ayan. For example dito, so dito lang ang view na. So kung sakaling gusto mo ng space para sa timeline nyo, marami na kayong you have a lot layers na ginagamit. So ito, mas malaking space na. So magagamit din siya. For example, malaking project na ginagawa nyo. Tilde key. Katabi ng number 1. For example, may ititrace kayo, may masking kayo, magagamit nito para malaki yung space para sa monitor. And then, so dito to sa monitor. Sa monitor, you can adjust the view here, 50%, 100%, or you can use the scroll button dito sa gitna ng mouse natin. Scroll button, zoom in, zoom out, and then you hit this, press this space bar, you can move. You can move your screen, zoom in, or may titrace kayo. You can use the space bar and then move your cursor. Okay? And then, pwede rin hold alt. Zoom din siya, pero ang naka-advantage nito, magzo-zoom siya doon sa point or ng cursor, kung saan yung cursor na gusto nyo. For example, dito sa ilong. For example, dito banda. So see, helpful siya pag mag-trace kayo ng something here. Pumasking kayo, titrace nyo to. So, very helpful siya. Using the space bar and then the scroll button. And then, from the monitor, meron tayong title save. Itong title save, importante talaga to. Especially sa broadcast tayo, broadcasting tayo. So kasi, kita nyo to, itong box na to, yung malaking box, yan tinatawag na video save. So, outside from that box, paglabas niyan sa television, pag-broadcast na, posibleng makat na yan. So, makakat na yan. So, importante, yung subject niyang gusto niyong dapat makita siya, nakapasok talaga siya sa video save. And then, next one, yung sa inside, box ito. Ito yung title save. So dapat yung mga titles natin, especially yung mga presentation like PowerPoint, yung mga pang talking heads ng mga graphics, dapat hindi nakalabas sa title save. Kasi posibleng makat yan paglabas ng TV, especially for broadcast yung gagawin nating project. So very useful to. Basic to, dapat alam natin lahat to. Kasi kahit ngayon, marami pa rin akong nakikita ang mga text na napuputom na. Andiyo na sa pinaka-edge na. So,
yung iba di na nababasa. So, hindi siya professional tingnan. So, dapat alam natin to. Basic talaga yan. And then, meron din siyang guides. Gusto mong may mga rulers. So, depende. Proportion lang. So, may off na to. So, depende. So, yung title safe talaga yung mas importante dito. So, in case gusto nyong i-change yung composition settings, punta lang kayo dito. Ito, medyo may box, lines na to. I-click nyo yung composition settings. So, you can go back here and then edit. Kung gusto nyong i-edit yung composition settings. So, that's all for the introduction. Monitor. Dito sa sa palette. Dito yung mga tools natin. Workspace. At ito yung workspace. Pwede natin itong ma-adjust. Ma-move natin. And then we have also a presets for workspace. Merong pang effects. Minimal lang. Animation. O depende. Yung ginagamit ko is default eh. So depende sa ano yun. Sakaling magkagulo na yung workspace nyo. For example, ito, na-experience ko to eh. For example, na-drag mo to. Tingnan mo yung sa timeline, yung introduction sa timeline. Na-drag nyo to. Ayan, asan yung timeline nyo? Nandito. So, wala na. Paano na yan? So, ang gagawin natin, balik lang natin dito sa baba, katabi ng render queue. Click mo lang siya, drag, tapos pabalik dito. Ayan. Hindi na tayo magkagulo. So, importante yan kasi minsan na nadadrag natin yung mga bar eh. So, nawawala yung mga ibang window. So, yan for the introduction. So, let's go to effects. So this is about the effects. So tingnan natin yung ano yung mga basic effects. And then let's play around. And then effects control, tingnan natin yung effects control and how the After Effects handles adding filters. Kasi maraming effects ng After Effects eh. So tingnan natin yung After Effects, paano siya mag-handle ng mga effects. For example, let's try to add blur effects. So when you add effects, just right click, then go to effects, and then go to blur and sharpen. I will choose Gaussian blur. So pag add mo ng effects, automatic yung effects control magpa-pop up siya. Dito yung effects control. So, pag-press mo ng F3, pop down, pop up. Shortcut siya. Kasi minsan, nawawala ito yung effects control eh. Pag hindi mo alam, andyan lang pala siya. So, press mo lang yung F3, pop up, pop down. So, ito yung effects control. Once mag-add ka ng effects, automatic siya. Makikita mo siya dito. So, again, ito yung blur. So, tingnan mo dito sa edge niya. Parang nag-darken siya, nag-fade siya. So, meron siyang option dito na repeat edge pixels. So, tingnan mo. So, nawawala siya. Balance na siya. So, ano yan? Useful yan siya pag nagbablur ka ng layers. Then, again, we will add effects. Let's go to effects and then color correction. Curves. Ito, magagamit tong curves. Very useful to pang brighten or add and contrast sa footage mo. Brightness, then contrast. Depende sa timpla.
Nag adjust ka ng footage mo. So we will try to rearrange the order. So makikita mo pag na-rearrange yung order, mag-iiba din yung effects. So magdidepende siya sa order ng effects na nilalagay nyo. Tingnan nyo, pag yung curve nilalagay ko sa baba, mas darken siya. So, yan yung effects control. And then, another way to add effects is we will use the effects and presets. Yung effects and presets, andito siya sa gilid. Ito. So, type mo lang yung gusto nyo. Mas madali siya. For example, alam nyo niya yung effects na gusto nyo gamitin. For example, glow. Nagawa natin ng glow. Type mo lang glow. So, dito siya, stylized glow. You can drag the effects here in the monitor or here in the timeline. So, kahit saan, pwede mo i-drag automatically. You can adjust the radius. Parang ano na siya. Dreamy effects. Adjust the threshold. Pag-adjust ng threshold, ina-adjust na yung pinaka brightest na part. See? Let's turn off the blur. Dito pala, pwede mong i-off yung mga effects. Pwede yung i-off o ibalik. So, yan. Parang holy effects niya. You can turn on effects, turn off, and then you can delete. Pwede i-delete mo. Diretso delete na. Press delete, delete na yon. Tapos, pwede rin siya mag-duplicate. Duplicate effects. Right click, and then duplicate. You can adjust another adjustment. Depende sa gusto nyong project na nababagay. So, ito no? Presets. Effects and presets. Ano siya? Useful din siya. And then, let's go to another effects. Let's go to effects. Generate. Let's go to gradient ramp. So, pwede siyang magagamit na background. Kahit hindi mo kailangan mag i-import ng footage. So, pwede siyang radial ramp. Oh, you can change the color. So, pwede siyang maging background. So, dyan siya sa generate effects. Meron din siyang, let's delete this. Lens flare. Let's go to generate. And then, lens flare. Parang lens na, light na nasa lens mo. So, pwede siya. Magamit din yan. Yung mga effects na yan. And then, meron din siyang stroke. Ito, ginagamit ko talaga ito yung stroke. For example, yung nagamit siya for writing effects. Letter R. Ito lang. Letter R. So, tingnan natin kung ano mangyayari dito. Let's mask. Let's trace this. Increase the size. I'm sorry. So, trace the text. Or I will do this first. The line. Then, this is the masking. Another use for masking. So, pumunta din tayo dyan. Mamaya. So,
So trace natin to. So example lang to ha, para sa writing effects na pwede natin magagamit din for titles. So naka-trace na siya. So let's go to effects. Generate stroke. So let's adjust the size. Brush size. Tingnan mo, white yung color niya. We can adjust the color para makita natin yung diferensya. So we have to cover the original font. And then since dalawang masking to ang ginagamit ko, yeah, yung naka-indicate yung color. So dalawa siya. So you have to click this one, all mask, para mag-i-effect siya sa dalawang mask. Yung adjustment natin na ginawa sa brush size. So gagawin natin, i-animate natin siya. We will go to animation later. Ano, sample lang to para sa stroke na effects. So yun siya. Nag-writing effects na siya. So gagawin natin, let's go to print style and then reveal original. See? We're in there. So mayroon na tayong writing effects for title. So pwede pa natin refine yan, pero just for practice purposes. So yan, powerful tool yan, magagamit yan for titles. And then yung mga common effects, let's go to effects, color correction, hue and saturation, gagamit talaga yung mga common effects. So just click the colorize and then adjust the hue. Purple, reddish, or gawa tayo ng sepia. Yellowish. And then adjust natin yung saturation. Then we will add sa effects. Presets, glow. Let's adjust the radius up, then after threshold. So yan yung effects niya. Depende na sa ano, explore lang ha. Marami tayong effects. So this is just basic effects na pwede nating magagamit. Then another effects na useful din siya. Let's try the change to color. Go to effects and then color correction pa rin siya. Then change to color. Color from red. Then we will change it to mas ganda. Blue. Kasi so tignan, may konting adjustment pa, hindi siya perfect na ano. So depende sa ano yan, footage mo at saka yung adjustment na gagawin natin. So the idea is to change color. So, tingnan natin yung ibang footage. Try natin yung ibang footage na tayo mag-import. Mayroon tayong magandang footage dito na pwede natin yung change yung color niya na mas effective siya. Ito. So, go to right click. Color correction. Change to. It's the same idea. So, red. So, try natin yellow. Just need some adjustment pa rin. Hindi siya perfect. So, andan yung sasakyan natin. Render natin na. So, it's like magic. Huh? Depende yan kung saan mo gagamitin yung effects na yan.
but it's powerful effects, powerful tool. And then remember this effects, for example, let's add an effects. All the effects are keyframeable, meaning pwede siyang i-animate. Nakita mo yon? Stopwatch, ito yung stopwatch. So we will go there later. So lahat ng effects pwedeng i-animate. So maraming klaseng effects, explore lang natin. Pwede right click dito effects, and then lahat ng effects nandito, or pwede dito sa effects and presets. Effects and presets, type mo lang. For example, yung ginagamit natin na curve. Dito siya, color correction curve. Mas madali siya kung alam mo na yung effects na gusto mong gamitin. So, pwede ka dito. Pero kung sakaling naghahanap ka pa ng effects, punta ka dito sa ano, effects na lang. Tapos, para makita mo yung lahat ng effects ng available dito sa After Effects. Okay? So, tapos na tayo sa effects. Let's go to animation. So, dito sa animation, it covers animation, keyframes, and motion blur, and everything around it na. Diyan lang tayo makatutok ngayon. So, let's add footage. Try this one. Excuse me. Excuse me, huh? What's sorry, ah. So, let's add footage. So, ito yung footage na gusto natin. Ang gusto kong part is dito lang. Yung pag hands up natin. Dito na part. So, remember to trim the work area. Drag this bar or press B for beginning for shortcut. And then press in for end. Shortcut lang siya. Hindi mo na kailangan mag-drag. And then right-click, trim work area. So, ito lang. So, ito yung footage natin. So, first, we will focus on the transformation. So, toggle down natin tong arrow nito. So, makikita natin ito yung transformation. And then, nandito tayo sa mga properties niya, transformation properties. Merong anchor point, position, scale, rotation, and opacity. And then, tingnan natin yung anchor point. Now, this is the anchor point. Yung anchor point, ito yung base ng layer natin. Yung pinakagitna. Tingnan natin ha. Ano mayayari. So, this is the base. So, when you rotate, kita mo yung anchor point din sa pinakagitna. Or, when you scale, rotate or scale, and then sa, makikita natin yung anchor point. Then, you can change the anchor point. We will reset, we can reset the, properties right here, clicking the reset properties. You go back to the original position and properties. Now let's try to change the, let's go to a tool palette,
Then click this one behind. So we will move the anchor point, let's say, to his head. And let's try to rotate. See? So anchor point, this is very important in animation. Scale. Yan siya. So, yan. Tatandaan natin itong anchor point. Importante ito. Reset. So, nito, you can reset the single properties. For example, this one, reset. Pwede rin, no, single properties reset. Pwede siya. Okay, let's try to animate. Reset natin. Let's adjust the opacity. Adjust the opacity from 0. Now, let's click the stopwatch. Pag-click natin sa stopwatch, kita natin mag-a-add siya ng keyframes. So, ito yung keyframes. So, drag natin yung current time indicator natin. 1 second. Change natin yung value. Pag-change natin ng value, automatic, a-add din siya ng keyframes. So, yung first keyframes, and yung end keyframes natin. Okay? I-render natin. Parang fade siya. See? So, si change siya ng value from 0 to 100. Let's try to add another animation. Let's try to adjust the position. Let's add keyframes. Let's turn off the, let's go back the opacity first to 100%. Then adjust the current time indicator. So when we move the clip, so you can see the path. Nakikita yung path na yan. So whenever you move the clip. So for example, balik natin. Galing siya sa outside from the frame. You can move the clip to the left. And then here's a tip. When you press shift. Select. Wait. Balik muna natin sa original niya. So when you press shift and then hold. Press. Hold shift. And then drag. Makikita natin, straight talaga siya. It's either left to right or top to bottom. So, magagamit siya. Oh, try nyo yan. Oh, yeah. So, yeah. Okay, excuse me. So, there. So, let's try. Render natin. Ayan. Yung timing yung pag-akyat ng kamay niya. So, adjust natin yung So makikita natin yung animation niya, medyo abrupt siya. Medyo sharp siya, hard siya yung pag-animation niya. So ang gagawin natin is select the animation, the keyframes, and then press F9. Ang gagawin ng keyframes, ginagawa niyang busier. Yung itong keyframes na to, this is linear. Tapos ito yung busier. So tingnan natin kung anong diferensya niya. Just adjust the work area.
Para mas madali sa mong render. Diretso na. So, soft na yung, mas soft na yung pagbagsak niya ng animation. So, unlike dun sa linear VCR na ginagamit natin kanina. So, that's the difference. Importante yan. Para mas smooth yung animation natin. Then you can adjust this. So, mong bagalan yung animation nyo. You adjust lang yung keyframes away to each other na mas mabagal or mas malapit, mas mabilis siya. Yan lang, how to speed up the animation. And After Effects also has motion blur, built-in motion blur. So, ang ginagawa ng motion blur, when there is a movement, it will blur across the frames. So, magbe-blur siya. So, for example, ito. Andito yung motion blur. Ito, yung layer niya. I-turn on natin yung layer motion blur. Turn on natin to. Tapos dito, sa yung composition motion blur, na naka-turn on na siya. Turn on to. Kita natin, naka-turn on na siya. Try natin. So, mas soft na siya. Pati yung mga edges niya, mas magandang tingnan, mas professional siyang tingnan. Using this motion blur effects na built-in ng After Effects. Okay? You know, let's try to adjust the rotation. Let's add another more animation. Okay, let's rotate. Adjust this position a little bit. Let's back it to C0. Then EC is press F9. So mas smooth siya. Mas magandang tingnan yung animation natin pag naka-motion blur at saka naka-easy ease yung keyframes natin. Naka-busier siya. Okay? Importante yan sa motion graphics. At least professional talaga ang dating nyo. Mas magandang tingnan. And then, we can manipulate the keyframes. For example, select the keyframes. And we can copy and then paste. Let's try what happened. Oops. Dang it. So we will adjust. We will move these keyframes to the end. You can manipulate the keyframes. So, see? So, mas may meaning siya. Kasi tulad kanina. Okay. And then you can also select a range of keyframes. Select and then press Alt. When you hold Alt, you can drag the keyframes. You see? Nakita natin the value was staying relative from each other. Kasi, pinipress natin yung Alt. So, kung gusto mong speed up, na-maintain pa rin yung value na relatively to each other. Using the Alt, then drag. So, that's how you manipulate the keyframes inside the timeline of the After Effects. Okay, let's reset. And then, meron din siyang mga shortcut. Reset natin, ha. Let's delete this. Then reset. So, let's toggle up.
So when you want to change the scale, in shortcut you just press S, so you can see the scale. You want to change the position properties, press P, or R for rotation, ano pa ba? T for opacity, or pa ba? Yun lang ata. Anchor point ba? May anchor point or mayroon para anchor point A for anchor point. And then pwede rin siya mag-add ka ng individual properties. For example, anchor point. Just press shift and then gusto kong i-change yung anchor point at saka yung position lang, shift P. See, nag-a-add siya based sa gusto mong properties na i-change. Shift, gusto mong i-add ang rotation, gusto mong i-add yung scale, ayun. Press shift and then press the shortcut key of a certain yung properties. Okay? So yan yung mga shortcut. Ano yan? Very helpful yan. Kasi hindi ka na mag-toggle the drop down nito. Diretso ka na. So, maka-save ka ng time saka yung space sa screen. Kasi pag drop down nyo yan, no, marami makikita. While kung ginagamit mo yung shortcut, S, scale, position, maka-save yung screen mo. Yung space. And then let's go to another shortcut. Let's add effects, color correction. Let's say a blur. Let's clean this first. Blur. I will add the keyframes. Huh? Click the stopwatch first, so you can add the keyframes. 0, and then adjust your current time indicator. Let's say 40. Isang scale, ha? Reset na natin. And then click repeat each pixel para mas balance yung blurness niya. So, meron ka ng keyframes based dito sa effects control. So, paano kung gusto mo makikita yung keyframes mo? So, you click here. Down. Go to effects. Gaussian blur. And then, here's your keyframes. So, here's a shortcut. Para makikita mo yung keyframes mo na hindi mo na kailangan mag-drop down. Just press U. See? Ito yung keyframes mo. So, 1U. Lahat ng keyframes, mag-show up siya. For example, mag-add tayo ng isang keyframes. Let's say, rotation. Change the value, rotation. So, press U. So, automatic. Lahat ng naka-keyframes, show up niya. So, save ka ng space, at saka yung ibang properties na hindi mo na kinakailangan makita. So, ayun. Helpful siya. And then, for example, mayroon kang tini-change na properties na hindi mo naman nilalagyan ng keyframes. For example, yung opacity. Let's see. Change the opacity. Okay. Just press U. So, pag-press mo ng U, lahat ng naka-keyframes at saka yung properties na chine-change mo. For example, yung ginawa natin opacity pero walang keyframes. Yun, pag ni-press mo na yung dalawang U. Kung isang U lang,
yung naka-keyframes lang. Pero kung dalawang U, kasama yung mga properties na tini-change mo, binabago mo, pero walang keyframes. Okay? So, useful din yan. Actually, yung lahat ng tinuturo ko sa inyo, very useful to para makasimula tayo ng project. And then, dito sa monitor, pwede rin tayo makamanipulate dito. We will reset this. Delete the keyframes. And let's reset. So from the monitor, I will use the tilde key. Huh? So we can adjust the scale. See? The scale. And then when you press shift, proportion siya. Na-scale mo siya with proportion. And hold the shift. See? Mas stretch or either iba na yung proportion. So, press shift para mas proportion siya. And then also, you can rotate from the monitor. You go to the tool palette. Click rotate. And then, rotate. Okay. That's the monitor manipulation. You can rotate and you can scale. Or you still lucky. Let's go back to the main frame. Okay, let's go back to the timeline. I will reset this. I will add photos. So, dito sa timeline, kung may background na kayo sa Photoshop, just like Photoshop, naka-stack siya. So, kung ano yung nasa una, yun yung una makikita. It doesn't mean na wala siya. Siya lang nag-iisa. Marami sila naka-stack dyan. Ayan natin to. So, kung naka-Photoshop na kayo, ayan. Meron, marami. Dalawa sila. Depende sa layers na footage, mga clips na nilalagay nyo. So, yan yung nature ng ano, ng timeline. And then, pwede din natin, ito may eye switch siya. Kung i-hide natin, hide natin yung clip. And then, meron din siyang solo switch. For example, gusto mo yun lang yung makikita mo. Solo mo lang siya. For example, manrami mo ng layers dyan. Tapos gusto mong yun lang na layer ang gusto mong makikita. Tapos i-adjust mo. I-animate mo, solo mo lang siya. You can solo also a lot of layers ang gusto nyong i-solo. Especially may marami ng layers yung project nyo. So, may solo switch tayo. And then, we have a 3D switch. Mamaya, tingnan natin to. For the next session siguro na, yung 3D. Tapos, ito yung parent switch. Very powerful din to. Tingnan natin yung anong mayayari. Parent switch. Magay natin itong pictures dito. Scale nga natin konti. Para mas makikita natin. So, ito yung cloud natin. So, you click the parent switch and then drag it to the video clip. So, ang mangyayari, itong clouds nagiging child dito sa parent, yung destination destination natin mula sa pag-drag natin. So, kung anong gagawin mo dito kay parent, susunod si child. Okay? So, magagamit to. Importante ito. Yung parent, parenting. Oh. Irritate mo siya, susunod talaga siya. Sana yung mga bata, no? Susunod talaga sa mga parents natin. Yun yung concept eh. And then, we also have adjustment layer. So, from the timeline, right click, new adjustment layer. Tingnan natin itong adjustment layer. Let's add curve. Effects, color correction curve. Adjust the brightness. Contrast. See?
lahat ng beneath this adjustment layer, nagsi-change din siya. So kung gusto mong, for example, ang dami mo ng layers, tapos yung adjustment na gusto mong gawin doon lang sa baba na part, so adjust mo lang to, i-drag mo lang to, kasi sa baba nito doon siya mag-i-effects. For example, so labas na yung clouds niyan. So helpful siya. For example, may mga marami ka ng layers tapos gusto mo i-adjust in one effects only, you don't need to put an effects every layer. So gamit siya, gamit talaga siya, adjustment layer. Drag mo lang siya. Balik sa dito. Ano ba? 1 hour na ba? Sobra na, no? Almost na. Ah, sige. Enjoy lang natin to. Hanggang saan naabutin yung 1 hour natin, ha? Marami pa to. Be patient. Patient lang kayo, ha? Okay. Ayun, yung adjustment layer. And then, we can also add background, new solid. Solid, let's say, color red. Parang BBC. So, lagyan natin sa ilalim. Yan. So, pwede na tayong gagawa ng montage. Video montage or photo montage. Resize lang natin yung, wait, nakaperin pa siya. Off natin. Okay. Adjust yung video. Depende. Pwede yung gawa ng montage. Tapos lagay tayo ng text dito. Ayan. So parang BBC look. Ayan. Ayan. You can add backgrounds using solid. And then the gradient ramp. Pwede siya. Yung ginawa natin kanina. And then, ayun na. So, ayun na. Ayun about sa timeline and effects. So, let's continue. Pwede pa ba? Ma'am? Continue ba tayo or? Sir, pwede ka lang hatag sa assignments. Kasi yung oras eh. So we will continue. Oh, we can continue next session siguro. Kasi yung After Effects talaga, mahaba-habang kwentuhan talaga to. Sir. Yes, ma'am. Pwede ka lang kahatag sa yung assignment. Ano po, ma'am? Dali lang, ha? Anyway, ma'am, we can have another time siguro, ma'am, kung parang hindi to kaya ng hours lang, ma'am. We can set another time para mas tuloy-tuloy. Okay lang naman to, three hours, pero hindi ko sure kung talagang kaya natin lahat. Tapos may gagawa pa tayo ng mga activities para sa mas manami gid guro ni ano ni Serami nga actual kay kung sa Zoom. Yes sir. Oh. Mas nami gid nang abo kita makuha yung pero mas manami gid kung nung actual ba nang hands on kay kung sa Zoom may ayawan kami sunod eh especially kung wapait. Naka-COVID pa man ta karon sir. Pero okay lang naman siguro sir. Hinahinay lang, dahan lang. No, siguro maggawa lang siguro tayo ng ibang oras. Kasi limited 1 hour o dalawang ano lang topic. Now, kung sa topic. Kung sa eskwela pa ni da 1 year nya hindi madalag iska oras. Ano to, mahabang usapan talaga yung After Effects. Basic pa lang yan. Kasi importante yung basic eh.
Sir, question, sir. Yes, yes, sir. Ang sir, ang saan po kami pwede makatawag nun, makakuha ng application na Adobe After Effects? Can we download it in Makadownload kayo, pero ano? Buy it? Pero ano lang, you have to buy it talaga. Pero, hanap tayo ng may mga crack. Kahit hindi yung mga latest version, kasi yung mga naka-CC na, naka-cloud kasi yan. Naka-cloud yan, pero meron ka namang mabibili niyan online, kahit online. Mura lang. Makabili tayo niyan, kahit mga CC na, yung mga latest version. Bigyan ka lang, bigyan ka nila ng code. Tapos, pwede mo siyang gamit. Kasi yung original... Yes, ma'am. And attendees, Pastor Rapanan, ang iba naton nga mga inquiries and questions, pwede lang naton i-follow up sa aton nga group chat. Ay, yeah, pwede rin. Sige. Pwede rin, at least makasave tayo yung oras. Kung sakali, doon na lang yung questions sa ako sa group chat. Yung ginawa mong group chat, ma'am, doon na? Yes, sir. Yung sa graphics ba yan? Then we will give the time to Ate Jane. Sige. Yung question niyo po from our lectures ngayon, pwede ilagay niyo lang doon, tapos I will answer that later. Yes, sir. Thank you so much, sir. Sige, salamat po. Hindi pa tayo tapos. Marami pa. Sige, salamat po. Salamat sa lahat. Ma'am, thank you. Learn the importance of pre-production and scripting. Acquire skills in basic After Effects and animation for title block and lower thirds. Discover what really matters when it comes to hosting. Is it your words? Your appearance? Is there a deeper internal motivation on becoming a host that would glorify God? Welcome to our Media Online Training Level 2. Hi, good day everyone. Good day. Okay. Wa man na record ito.